Dami pa rin naniniwala, nagtatanong sa akin, Sir, tuloy ba yung Casimero versus Labrador? Ututo ka ba? Sinabi na ng WBO na bawal. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Jormel Labrador versus Janrel Cuadro Alas Casimero. Sa Labari Love YouTuber ay hindi na matutuloy. Walang magaganap na suntukan sa pagitan ni Jormel Labrador at Janrel Casimero. Kahit na suntukan lang o di kaya naman basketball. At yan ang ating pag-uusapan ngayon. December 26 na mga idol at lumipas na ang karawan ng ating mahal na Panginoon at naway naging masaya kayo sa mismong araw na iyon. Nakatanggap ka ba ng regalo? Kaya kung nakatanggap ka, ang masasabi ko lang, di sana all. Samantala mga idol ay mainit na nga ang usaping Janrel Casimero versus Jormel Labrador dahil magsusuntukan na daw umano ang dalawang ito ngayong December 28 sa The Barrel of YouTuber. Ang suntukan ng mga sikat. Samantala mga idol ay nilinaw naman ni Paukas Sports na walang magaganap na suntukan o boxing sa pagitan ni Jormel Labrador versus Janrel Casimero. Ito po ay ayon sa WBO kung saan hindi pinayagan si Janrel Casimero na makipagsuntukan sa The Barrel of YouTuber. Ani pa ni Paukas ay mga uto-uto ba kayo at nagpapaniwala kayo sa mga ginagawang marketing strategy ng mga aspiring YouTuber tulad ng Labrador Brother. Ito ay pang-hype lang lahat at walang katotohanan ng mga sabi-sabi magsusuntukan itong si Janrel Casimero at Jormel Labrador. Dahil kung magpupumilit itong si Janrel Casimero ay hindi natin alam kung anong consequences ang mangyayari na kinakatakutan ng ating mga boxing vlogger, boxing content creator tulad ni Paukas Sports. Kaya hindi ito pinapayagan ng WBO na makalaro itong si Janrel Casimero dahil isa na siyang professional boxer at hindi ito pwedeng magdesisyon ng pangsarili lamang, lalo na't may mga promoter itong ating idol na si Janrel Casimero. Kaya wag na tayong umasang makakalaro itong ating idolo dahil pag makita itong ating idol na si Janrel Casimero sa The Barrel of YouTuber ay napakadelikado. Kakabahan na naman daw umano ang mga boxing fans tulad ni Paukas. Samantala kung hindi makalaro itong ating idol na si Janrel Casimero ay posibleng ang kapatid na lang ni Cuadro Alas ang itapat kay Jormel Labrador dahil bawal talaga itong ating idol na si Janrel Cuadro Alas Casimero. At ayon ito sa WBO. Panoorin natin ang video na ito. Dami pa rin naniniwala, nagtatanong sa akin, Sir, tuloy ba yung Casimero versus Labrador? Ututo ka ba? Sinabi na ng WBO na bawal. At alam mo naman na nangiinis lang talaga yung mga Labrador, yung mga YouTuber kasi kasama po yan sa pag-hype. Huwag kayong masyado mamersonal dahil yung mga yan, trabaho nila yung magganyan-ganyan. Okay? At sa mga umaasa na si Janrel Casimero ay lalaban kahit suntukan, kahit basketball, ngayon kahit appearance pinagbawal na po ng WBO. Makinig ka muna dito. Nagpapahype yung mga Battle of the YouTuber, syempre may event sila eh. Kaya nga, this is a success for them because pati ako, pati yung ibang mga YouTuber gumagawa ng content tungkol sa kanila. That's called free marketing. Kung isa ka sa napipikon dahil inaasar niya yung mga Bisaya, of course naiintindihan ko naman kasi minsan masakit din, medyo below the belt na eh. Pero alam mo naman ngayon ang pagta-trash talk, medyo although makakapal na yung mukha ng iba, talagang mas nakakaasar, mas magiging effective ka. So mukha naman tanga rin, di ba? At saka sa mga umaasa na pwedeng mag-boxing, mag-basketball, si Casimero or any physical altercation, may scripted man yan o hindi, ay nako ay bawal po WBO. Kaya nga ako publicly saying Casimero kasi boxing vlogger ako eh. Pero dito personal channel ko to i-upload kasi this is for entertainment. And I can't blame you if you wanna watch kasi puro sikat yung mga yan eh. Pero syempre, yung mga boxing yung mga yan, itapat mo yan sa mga boksingero. Kahit isang kamay yung mga boksingero siguro. Yung mga tunay na boxer, walang panama yung mga yan. Real talk po yan. Real talk. Kasi ako mismo, nanonood ako ng boxing. Nakapanood din ako sa Battle of the YouTubers na imbita nila ako eh. Papahype lang sila. No? Huwag kayo magpauto. Kasi daming nauto eh. Daming nagagalit. Alam ko baka sa backstage yung mga yan nag-uusap-usap pa yan talaga para kayong nanonood ng pelikulang probinsyano, daming galit sa kontrabida. Yung mga artista po yung mga yan, kasama po yan sa binabayaran sa kanila, kaya sila sikat, kaya sila mayaman dahil magaling sila, apektado kayo. Pero sinasabi ko lang kasi, ang dami kasing galit doon sa comment section na dami nag-message sa akin, sir, dapat labanan yan, dapat patigalan. Dito naman. Pero wag si Casimero.
wag si John Riel. Ang balita natin, ang pinaka-latest, sabi po ni Sir Stephen Dunas, hindi na daw pupunta. Alam ko, dapat yata mag-appearance man lang, pero sabi na ng WBO, ulitin ko, bawal. Sila po may rights tsaka sa Probellum. Bawal. Okay? So, ang aking huling balita ay yung kapatid na lang daw po ang papalit. Lalaban kaya si Jason? Dati naman siya boksingero. Tingnan natin kung pwede. Naku. Itong si Jason, pwede na rin ito gumawa ng sarili ng channel kasi marami na rin siyang followers, although marami na rin siyang bashers at haters. Ganun naman talaga sa mundo ng social media ngayon Pag marami kang bashers, maganda. Pag marami kang fans, mas maganda. Pag marami ka pareho, mas maganda. Kasi ganun po talaga. Okay? Pero kung umaasa ka pa din na makikita mo si General Casimero sa Battle of the YouTubers, huwag ka na umasa. Kasi delikado. Pag nagpakita yan si General Casimero dyan sa Battle of the YouTubers, kakabahan na naman yung mga boxing fans na kagaya ko. Kasi I don't wanna risk. Kahit masabi mo 100,000 yan, milyon-milyon ang kikitain niya sa boxing. Ano ba naman yan sa Battle of the Yung sa mga YouTubers, I get it. I understand. No, maiimbita tayo dyan. Maiimbita yung mga YouTubers. Napakagandang, kumbaga, industry na yan. Industriya. So, yun lang. Huwag lang tayo masyadong, huwag natin ipilit yung hindi pa pwede. Okay? Gets ba? Sige, dito sa channel na to, Pau Salud to. Ano lang to, dito sa Pauka Sports. Kung mahilig ka sa boxing, doon ka pumunta. Kasi hindi to boxing, entertainment tong pinag-uusapan natin. At saka, sa ibang bagay outside of boxing or outside sports, dito natin lalagay. Pero ang tanong ko sa inyo, umasa pa ba kayo? Gusto niyo ba talagang banata ni John Del Casimero itong, Jermiel ba yun? Labador. At Visayas versus Luzon. Ako, taga Luzon ako, taga Batangas ako. Pero alam ko talagang mas malalakas yung mga boxers ng Visayas Mindanao kasi yun yung marami. Hindi ko sinabing marami kasing malakas. Pero may malakas din sa Luzon. Si Wonder Boy. Parang malakas. Pero ang totoo niya, mas marami pong boxers sa Visayas at Mindanao. Yan ang totoo dyan. Kaya yung mga nagyayabang-yabang na gano'n na malalakas, nagpapahype lang yan. Noko. Sa PBA nga din, sa basketball nga din, ang daming taga-Bisaya na nasa PBA na mas magagaling mga MVP. Sa napanood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? May pag-asa kayang makalaro si Casimero sa The Battle of YouTuber? At umaasa ba kayong makakalaro ang ating idol sa The Battle of YouTuber? Suntukan ng mga sikat. Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isang hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!